guys, welcome po ulit sa aming channel. Ngayon po, magmumukbang po kami. Ito po ay pamukbang ni Sir Alan from New Jersey. Sponsor po siya ni Sir Alan. Thank you po. Thank you, Sir Alan. Kain po. Sa masarap na food. Kain na po guys. Kain na guys. It's so hot. Divide to. Divide 3. Kain lang. Wala na mo. Makilat ko ngayon po. Ayan o. Guys, limang guys, pass. Magtatagilid na yung tingin ni ano. Hoy. Lalo pang hindi ko ma-yan. Walang pang pukpok. Payat. Guys, may mga tanong ang mga fans nyo. Galing po sa kanila to guys. Ang una kong tatanungin is si Edo. Bunot. Nantiligaya muna at pang-siglang bilang. Huwag muna yun. Nagabilo pa. Gabilo pa nga. Sarap kumain dito ga. Kaya lang, ginabi na kami ah. Oh, sinap kaya ano ito oh. Yung ulan. Ito yung barbecue guys. Nakaka-dragon. Oh guys, ang una kong tatanungin is si DFL. Ang tanong ko kay DFL, galing sa fans. Kung masasalubong mo si Mr. Bugs sa daan, ano ang sasabihin mo? Pasok! Kamusta lang? Kamusta lang? Kamusta ang buhay? Okay. Ako nakamove on na, I love you. Sabi I love you. Next. Si Camera Girl. Sa mga nagpaparamdam sa'yo, may napupusuan ka na ba? Star lang. Kaya star sinuntok. Ayusin mong sagot. Wala ah. Wala pa? Dami na yun, wala pa din? Oh my God. Wala pa guys. Magtanda ka talaga ng walang jowa. Oh, next na. Next. Sinasabi ka ta. Si Auntie Ligaya. Si Tita Joy Joy Joy. Ano Auntie Joy. Tita Joy Joy Joy. Bakit isa na lang ang ngipin mo? Pang ilang tanong na yan ah. Ante, explain mo sa kanila. Bakit isa na lang ang ngipin mo? Pinabunot ko eh. Laksan mo na ka Pinabunot ko guys. Bakit ante? Siyempre. Ba't mo tanongin si Madra? Yuli siya eh. Okay, next. Si Ate Dragon. Kung papipiliin ka, Murong o Mindoro. Pwede both. Sa lang nga kung pagpipiliin nga Murong. Siyempre guys. Yung anak niya na guys ang nagsagot. Siyempre guys, ang una ay tawag dito. Mindoro kasi dito ako sinilang, dito na ako nagkaisip. At pero mas pipiliin ko pa rin siyempre ang Morong dahil nandoon ang aking loved one. Charot. Totoo yun guys. Nandoon ang aking asawa. Probinsya niya ay probinsya ko na rin. Very soon. So doon ate si Papa. Sana. Ikaw Charles. Kung pagpipiliin ka, Mindoro o Murong? Mindoro! Yay! Okay, next si One Girl. One Girl ba? One Girl. One Girl. Siya po si Gigi. Shout out kay Tito. Shout out kay Tito, siya po nagpangalan. Kay One Girl. Hi Tito! Ano ka, Empeng? Pang kay Gigi. May Gigi muna. Next question. One girl. Adong mo tayo sa lalaki. Kuya Ulan. Ano? Ha? Paano mo napasagot si Ate Nerissa?
Ginindutan lang daw. Sagot! Isang tanong lang, sagot na kaagad. Paanong tanong? Oo, hindi. Anong tanong? Anong tinanong? Anong tinanong? Nanligaw ka ba or basta mo na lang inuwi sa bahay Hindi ninyo? yata. Siya nanligaw. O ate ni Risa. Ni Risa ikaw ba? Tinirisa oh. Binuking. Bukingan for sure. Marinig ka yan, mamapanod. Kay ano na tayo kay Alex, aka Maliksi, Boy Maliksi. Kung si Uwan Bagar, kung si One Girl, kung si JJ na nga, kung si JJ na lang natitirang babae sa mundo, liligawan mo ba? Sagot! Magandang tanong. Wala, yun na sumagot! Magandang tanong daw. Oh guys, no boyfriend since birth si JJ. Siya naman ay no girlfriend since birth. Uy! Anong sagot? Anong sagot ay? Ano na Sagot! La! Nahapsit ako. Ano Lex? Nabigla ako doon ah. Dali na! Sagot eh! Naka! Hindi mo na pag-isipan ko. Isa na nga niya lang eh. Isang babae na nga lang siya eh. Pag-isipan mo pa? Ako nag-isip ngayon. Ang kwan. No choice na. Wala ka na nga pagpilian. Mag-ano ka pa? Sagot! Sagot! Kantiligaya daw. May namamahulat triangle. Hindi ba yan? Naman na yun. Para magsagot ng to. Sagot tayo kay Wednesday. O si ano naman tayo, kay JJ naman tayo magtanong. Di ba sinagot ni Alex? Kaya kasi Alex eh, maluga to eh. Magsagot na naman ha? Oh, hindi lang. Sagot Alex. Anong sagot? May bulanggan. Oh, Hindi mo na eh. Oo, hindi. Hindi Ha? daw. Hindi? Hindi mo na. May pamuna. May panguna. Siyempre, ano raw muna, getting to know each other muna. Di ba, Lex? Oo ah. Dalawang. Kaya ano muna daw, kikilalanin niya muna daw si ano, kikilalanin niya muna daw si Nag-iisa na nga. nag-iisa na kilalanin paano ba yan? Wala na eh. Next na. Kay JJ naman tayo magtanong. Napawisan ka yata ah. Kung liligawan ka ni Alex, may pag-asa ba siya sa'yo? Hirin muna eh. Hirin muna eh. Gantihan lang yan. Gantihan lang. Gantihan lang yan. Yan lang. Yan ang pagpawisan. Kaya pa ako napagpawisan na lang. Kaya Ante Paseng. Wala naman akong hard na tanong ka, Ante Paseng. Ante, masaya ka ba dito sa ginagawa mong vlog-vlog kahit inaway ka na ng kalmarsay? Masaya ako, guys. Yay! Next. Ikaw na lang ma. Ikaw nga, Dragon. Kay Mami Drago naman tayo magtatanong guys. Kaya naman eh. Tapos na siya ma. Wala ka kasi eh. Hindi ko narinig. So, ulitin natin yung tanong. Kay Tita Joy Joy Joy! Ante Ligaya, Ante Joy Joy Joy. Tanong ko sa kanya ulit. Ano ang Umulot na. ano yung nagpapasaya sa'yo? Ng mga sasap ko. Sige na, ulit. Ano na? Sa dumalang dyan, biklat dito. No? Sige na, baka mag-iyakan pa tayo dito. Guys, ang nagpapasaya sa akin ang yung mga anak ko. Siyempre, may mga anak kami. Di siyempre masaya kami, guys. Yay! Shout out kay Kadyang, kay Risa, at kay Arlap. Thank you, guys. Bali apat po guys yung anak ni Ante Ligaya, nag-iisang lalaki din po. Next, sino pa? Si Mami Dragon. Oh, Mami Dragon. Malak sa may boses mo magsagot ah. Ma,
Kay Mami Dragon tayo magtanong guys. May wish ka pa ba sa mga anak mo? Siyempre. Ano yon? Ano yun, Mother Dragon? Sa mga anak ko mga guys. Isa na ito na pinapangarap ko yung mag-ipon-ipon silang ganito. Napakasaya guys. Pag may ipon ang mga anak mo. Higit sa lahat, gusto ko magkakasundo sila. Ayaw ko yung may mga misunderstanding. Kaya natutuwa din ako sa pag-vlog nila. Sa mga subscribers and Tingin dito sa ano eh. lalo na sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Excuse me. Saludo ako sa inyo guys. Next. Thank you po. Thank you. Ako naman guys, taos puso din kaming nagpapasalamat sa lahat ng sumuporta mula umpisa hanggang ngayon na talagang hindi bumitiw ano man yung may naging issue man, may mga dumating man na problema, nandyan pa rin kayo, handang umunawa sa nangyari. At salamat sa lahat-lahat. At sa mga nag-unsubscribe din, thank you pa rin po guys. Dahil kahit pa paano nakasama namin kayo. Yun lang po. Thank you. God bless po sa ating lahat. Wala akong puso. Guys, si DFL guys, bali ano kasi masama yung pakiramdam niya eh. Iba po kasi yung boses. Mag-ano ka na lang. Thank you ka na. Thank you po. Wala po kasi siyang boses guys. Guys. Susunod na lang. Salamat guys sa mga sumusuporta. Salamat. Guys, maraming salamat sa pagsuporta mo sa aming lahat. Kaya, thank you. Dahil dyan artista na ako. Good evening po. Dahil dyan, Dahil dyan artista na naging- San Silio. Artista na ako guys. Maraming salamat po sa lahat na sumuporta dito sa team ng Dragon Fruit Lady. Thank you po. Maraming salamat po sa mga sumusuporta. Maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta. Thank you po. Hindi maubos-ubos ang pagpapasalamat namin sa inyo sa mga binibigay ninyong suporta sa amin. Sana huwag kayong magsasawa sa mga anak namin na nagpupursige rin. Kahit mahirap ang pagbablog, kung saan-saan sila nakakarating, ay saludo rin ako sa ginagawa nila guys. Hindi nagalaw yung Sana makarating kayo rito in case na pwede na kayong kuhan ay welcome po kayo sa aming Dragon Fruit Farm. Thank you po. Thank you po. Salamat. Guys, bali meron po kami nandang kalaro sa mga katim natin. Bali nilagyan po namin siya ng tigwa 1K. Ito po lahat 1K po ang laman nito sa loob. Dapat po lumabas po yung pera po sa loob. So hindi po nila alam na lahat po ito ay may lamang 1,000. Bali isa lang po yung mayroong laman. Ang alam po nila is 1K lang po nakalagay dito. Challenge mo natin. May isang swerte akala nila. Bale, yung si Mami at si Daddy Dragon din na po natin sinali tsaka si DFL kasi may ubo po. Naubo po sila guys. No game! Are you guys ready? Oh yeah. May coins kasi dito eh. Wag niyo Kapal! May sintimo. Tanggalin mo to. kaswerte yung isa. Aray, dami yan! Sana sente dito. Explain natin yung mechanic. Pilin ko kaya yung makapal. Manipis na sa akin para ko. Oh, wag niyo muna pili lang ha pero wag niyo galawin yung harina. Ito walang laman. Ganyan ko yung kaya. No. Disqualify.
Disqualified ka. Bale, itong aapit, ito tanggalin na natin tong isa. Ayun sana. Sini. Kasi ito, kulang na ay sobra kasi si DFL may halak. May ubo. Halak kasi Mami Dragon at si Daddy Dragon. Yang anim puro yan guys is may lamang 1,000. May isang 1,000. Mayroon siyang isang 1,000. So dapat magaling kayo pumili kung anong pipiliin nyo. Game, pili. Unahan. Oh, sabay-sabay. Walang gagalaw ah. Pili ka na yung huli na sa akin. Ikaw muna. Ay, gatuwan pa. Ikaw muna. Ikaw. Sige na. Akin na yung... Next, pero makulitin mo na Ito na sa akin. Yun eh. Oh, mag-ano ako, bilang ako ng 3, yung pag-go. Puyot to na, puyutan. Yung kamay na sa alikod. Yan. Ihip. Ate, hindi ka kita usad ka doon. Yan. Galingan mo dyan. Tingin mo nga kung kuha lahat. Oo. Okay, 1. Yung kamay bawal ilagay sa kuna. Go na ka mo. 1. 1, 2, 3, go! Go! Baka walang laman to napili mo yung walang laman. Game! Oh, may pera rin ako. Bahala ka na. Laman na. Naku, mamalas na ante. Mamalas mo ah. Nice back up. Huwag niya tanggalin niya sa mukha niyo ah. Si nanay. May back up siya si Back up daw po. Back up yung apo. Back upan daw ng apo. Tanggalin mo yung sa Napitpit Oh, game. Dalawa kayo. Sige, tulungan mo si nanay mo. Ayun na. Lumalabas na. Naano na yung mata niya. Sige. singaw. From New Jersey, USA. Thank you po, Kuya Alan from New Jersey. Thank you po. Ay, magkano tayo? Madaya si ante ah. Wala kang tapin sa Napitpit mo ilaw na yan. Hayap. Bakit mo gumalalan? Nakita nila yung daya ko. Meron pa. Mayroon pa. Oh, ulit. Okay lang. Practice muna tayo. Practice. Okay lang yan, Ante. Hep hep. Hooray! Hooray! Laksan mo ang boses ha. Hooray! Epe. Di ba? Game. Isa pa daw. Oh, isa pa. Ito, pag ganun. Oh. Hooray! Magsasabi ako ng ano para
Kung i-ganon mo. One, two, three, go! Dapat ganito, te. Efet sa baba. Bagsak na, bagsak. Antipasita! Anti-passing out. Okay, next! Hep, hep! Hooray! Hep, hep! Hooray! Hep, hep! Hooray! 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 Hep, hep! Hooray! Epe! Hooray! Epe! Hooray! Hooray! Hep, hep! Hooray! Hep, hep! Hooray! Bilisan na, magbilisan. Lapit dito, lapit. Lapit na dito. Hep, hep! Hepet! Ligaya out. Jay, Ano mo yun eh? Hep, hep! Hep, hep! Hooray! Hep, hep! Hooray! Epe! Epe! Out si Boy Maliksi! Hep, hep! Hooray! Hep, hep! Hooray! Epe! Hep, hep! Nako, basong kita. Hep, hep! Hooray! Epe! Hooray! Hep, hep! Galingan mo! Galingan mo. Para may 500 si Katya. Epe! Hooray! Epe! Hooray! Epe! Hooray! Epe! Hooray! Hep, hep! And the winner May 100 na naman! Talo ko yun siya, ha? Wala na. Mag-thank you na lang tayo, guys. Thank you po Kuya Alan sa masayang hapunan. Thank you, Boy!